mga Dink. Dink. Oh, parang comedian lang si Dinky Doo. Dinky Doo. Wala lang may kilala ng Dinky Doo. Hello everyone and welcome sa isa namang video dito sa ating YouTube channel. Yes. And for today, ang pag-uusapan natin ay mga Dink. Dink. Oh, parang comedian lang si Dinky Doo. Dinky Doo. Wala lang may kilala ng Dinky Doo. Saka si Secretary Dinky Soliman. Si Dinky Soliman. Tsaka yung kanyang ano, trademark. Oo. Gusto ko yung ano yung bibe. Ah, yung bibe na galing Baguio. Oo. Tsaka yung plant. Yung sprout. Meron ako pareho. Recently may nag-viral sa social media na post about sa mga Dink. Okay. And we will not talk about the post, but we already have one video related to that, yung mga personal finance or money tips for pet ownership, diba? For parents. Oo. But related to that, yung Dink sa mga hindi nakakaalam katulad ni Jens, ni Renzi. So sa mga kapwa ko Gen Z, alam niyang Dink. Ay, ibig sabihin ng Dink, D-I-N-K, ay dual income, no kids. So, ito yung mga couples na pareho silang may trabaho. So, I would say maganda yung cash flow nila. Okay. Wala silang anak, so wala silang responsibility ng mga pagpapaaral. Yes. Ganyan, mga bakuna. Most of them, ang ginagawa na lang nila ay nag-a-adapt na lang sila or meron na lang sila mga fur babies, mga pets, no? Kaya yun yung una nating video about pet ownership, no? So pwede rin ako i-adapt. Masarap yun, no? Kasi dual income yung parents. Pag mga taga-Magallanes, Forbes. Anyways. So kahit na dual income sila, of course, any setup naman will have its own set of challenges pagdating sa pera and uniqueness. Oo. So as a Dink, dual income, no kids, ano ba yung mga financial challenges na meron sila? Ano yung mga kailangan nilang isipin pagdating sa kanilang financial situation, no? So, yun yung pag-uusapan natin dito sa video na to. And, I think first and foremost, kailangan nilang pag-usapan yung pagpaplano. Kailangan pa rin nila ng financial plan, no? At the end of the day, yes. Hindi porke kasi na kayong dalawa lang. You know, of course, there's that, na gusto ninyo na travel, hobby, you know, na parang there's no tomorrow. There is tomorrow. There is tomorrow. So, there's next year, the year after, hanggang mag-retire kayo. So, you know, there's like a whole 60, 50 years ahead of you. So, I think that kailangan pa rin magplano. Ang tip ko lang dyan, pwede kang gumawa ng Excel. Tapos, per year, on a per year basis, isulat niyo lahat ng gusto niyong puntahan or bilhin or whatever para at least nakaplano na. Makikita niyo na. At given that, alam niyo na kung mangyayari siya sa short, medium o long term. So, kailangan talaga ng financial plan. Yeah, kailangan talaga. Kasi kung ilan yung plano mo, okay, kunwari lahat gusto niyong puntahan, pwede niyo lang umpisa na mag-save ngayon pa lang mag-invest, lalo na sa mga long-term plans. Ang nangyayari kasi, since dual income, there's a tendency na maging complacent. Kasi parang kayong may sweldo, ang dami natin pera. So, bili dito, bili doon, shopping, ganyan. Travel dito, travel doon, gastos. And baka nakakalimutan nila na magplano for their medium and long-term goals, no? Yeah. Siyempre, parang parang carpe diem, di ba? Oo, seize the day, no? Enjoy tayo ngayon kasi parang tayong may sweldo, malaki yung cash flow natin. But of course, siyempre, there will always come a time na siguro plano nila bumili ng dream home nila. Pwede. Or rest house. Rest house. O, bili tayo sa Tagaytay. Or beach house. Yes, yes. Beachfront property, no? Or may mga travel plan sila na sabihin na natin medyo mas magastos, like a European tour, diba? Disney World. So, syempre ngayon, mga cruise, mga ganyan. Ngayon siguro Southeast Asia travel lang, so madaling pag-ipunan 'yon with your dual income. Pero what about yung mga more expensive trips, diba? Maldives, Bora Bora, ganyan. And of course, eventually upon retirement, kailangan pagplanuhan din yung kanilang yung lifestyle when it comes to their retirement, because mag-real talk tayo, no? Siyempre, kung meron kang anak upon retirement, meron kang in a way katulong eh. Baka kasi siyempre when you grow old, andiyan yung mga anak mo na pwedeng mag-alaga sa iyo. And traditionally sa Pinoy, 'di ba, pag tumatanda ka na, instead of going to a retirement home, you usually live with your kids kasi doon maalagaan ka. At kung may gaps, for example, pag may gaps sa finances, no? It's the kids who na nagfi-fill in ng gap, either temporarily or for a lot of people, I mean, real talk lang, permanently. But of course, since you don't have plans of having kids, pagdating sa retirement, paano yung setup? Siyempre, iisipin mo. Pwede yung aso yung mag-aalaga sa'yo. Kasi aso, di ba? So, you have to think, anong plano natin yung upon retirement? Do we find a retirement home? Do we hire a caregiver? Yeah. Etc. And, of course, these things, merong mga financial requirements na dapat pinaghahandaan ng maaga pa lang. So, kasi, hindi pwedeng puro travel lang ngayon. Isipin nyo pa rin yung future nyo and have a financial plan. Especially, kung ano yung gusto nyong design ng retirement life ninyo. Kasi, in a way, quote-unquote, dalawa lang kayo eh. Paano kung pareho na kayong matanda, hindi na kayo wheelchair bound na kayo pareho? Sino magtutulok na wheelchair nyo, di ba? Nakatali. Oo nga naman, you know. So you have to think of that as well. Kasi a lot of people, when they think of retirement, yung mga early stage pa lang, like 60 to 70, yung mga malakas pa sila. Diba? But merong, yun yung early stage of retirement, but you have the mid and late stage. So, tatlong stages ang retirement. Yes, the early, yung malakas pa kayo, travel, sige. Mid, yung medyo humihina na, diba? Hindi na pwedeng travel dyan. Lalo na yung late phase of retirement, diba? So, very limited na yung physical capabilities mo. Limitado ka na dyan. So, magmamadyong-madyong ka. Magmamadyong-madyong ka na lang. Of course, that's the reality of life, diba? So, isipin niyo, if dalawa lang kayo, then how would you move? How would you take care of each other? So yes, that's why importante din, no, na you cultivate also yung social support and then the family support. Yes, of course, meron naman sila mga kapatid, pinsan or mga pamangkin. I mean, not for anything else, kasi maybe baka inisip niyo, kaming dalawa lang, we'll enjoy, pero if in the future, sa totoo lang, I mean, it's really the family who will take care of you. So, beyond the financial support that you could get with your relatives, and of course, ang ideal, and if you prepare it as early as now, hindi mo kakailanganin yung financial support nila. But, very important pa rin yung emotional and social support. Totoo. So, very important to also invest in relationships. Ng mga kamag-anak mo, mga relatives mo. Cultivate relationships with them. Kasi like for example, inisip niyo, hindi namin kailangan ng kamag-anak kasi may caregiver. Marami mga pera. May caregiver. What if, for example, 85, mag-isa na lang kayo, or 90 halimbawa. What if yung caregiver ninyo, maltratuhin kayo? Mga elder abuse. Elder abuse. Sa limbawa, syempre iba na yung utak natin during that time, di ba? Yung mga alahas mo ba dyan? Matatandaan mo ba lahat? Kung inuunti-unti na yan, or baka mamaya pagbaba mo, wala ka ng sala, wala ka ng sofa. So, these things, no, na may iwasan kapag, for example, if you live in a home na may mga kamag-anak, at least, yes, you might have your caregiver, pero iba pa rin kapag meron talagang someone who really cares for you. Yes, may kamag-anak na gano'n. So, invest in relationships as well. Dagdag ko pa dyan, kung sakali lang, no, pwede rin kayo na, you can create a trust fund. Tapos si trust fund mo, may instruction lang kayo na popondohan, halimbawa, yung monthly upkeep or rental in a retirement home. If you are considering a retirement place. At least, hindi mo kailangan mag-withdraw, ganyan. So, si trust fund na lang, saka si trustee. Ang bahalang mag-administer. Tapos, sila na lang yung magbibigay ng bayad sa retirement home mo. Apart from that one, since medyo nasa legal, paralegal space tayo, you can also designate a guardian. You can talk to your lawyer about this one. Na halimbawa, syempre, if wala... Default kasi yung anak, di ba? Pero since walang anak, kailangan ng court-appointed guardian. So, kumbaga, yung guardian yung magme-make ng perhaps medical decision for you, ganyan. Medical directives. Ayan, pwede rin ganun, medical decisions. Kasi, syempre, if you're really not into that already, na yung mind natin not lucid already, then the guardian, yun ang parang, ano ba? Kasi, magawa executive decision sa buhay mo. Parang ano, parang this time, hindi na ikaw yung parent. Parang, di ba kasi, ang natural guardian ng mga bata is the parents, di ba? So, in this time around, si guardian yung magde-decide for you. So, yun, have a court-appointed guardian, special power and durable powers of attorney, most especially kapag limitado na yung movement. Okay? So, in the event of physical incapacity, so somebody can act on your behalf, yun, prepare mo na rin yung SPA, durable power of attorney, para even if after you die, alam ko, they can still act on your behalf, you can do that as well. And ano pa ba? Yung mga advanced medical directive. Ayan, dapat meron din tayo para halimbawa, if something happens to you, tapos nakakomatose ka na, hindi ka na makadecide for yourself, kasi wala eh, diba? Unconscious ka na. Then at least yung partner, significant other, malalaman niya na, oh, kapag ka less than 50-50, ang chance is pull the plug na, di ba? Or hindi, basta hanggang dulo, laban hanggang dulo, ibenta hanggang kahuli-hulihang baka sa probinsya. Ilaban. So at least, si partner natin o significant other, alam niya na kung ano yung gusto niyong mangyari. And walang guilt and walang sense of responsibility. Kasi kung mayroon kang mga anak, minsan pwede magbotohan yung mali. Pero at least kung, ang nandun lang yung partner mo, yung spouse mo. Yes. So at least to also lessen the stress. Yeah. And the ba yung kailangan. Kasi I would say na siya lang mag-isa yung magdidesisyon eh. So at least na upuan ninyong dalawa, magdidecide kayo. Unlike kung may ibang kamag-anak, halimbawa, ay hindi po yan yung gusto ni ganito. Ay nako, at least meron kang eto po. Lalo na kung ano no, kung matanda ka na, minsan baka ma-overpower ka ng mga kamag-anak, yung mga apo, mga pamangkin, no? Hindi, ganito kasi uso ngayon eh. So at least meron kang medical directive from your partner na ito yung gusto niya. And apart from that one, halimbawa, for any or some reason na hindi kayo pwedeng ikasal, okay? Whether may prohibition or whatever, or hindi pa pwedeng ikasal, ang decision, pag sa mga medical decisions, would be on the next of kin. Yes, yes. Eh kung halimbawa, hindi naman kayo kasal, halimbawa, you know, then, tapos matagal na kayo nagsasama, syempre parang dapat naman na, syempre, the decision should be, but sa inyong dalawa lang, di ba? Pero since legally hindi po pwede, then the next of kin, then that advanced medical directive can be a source of, yun na nga, na parang basihan. Di ba? Na, maski na, ito yung yun, may power yun. May power yun. Kasi halimbawa, yung mga mag-partner halimbawa, LGBT couples natin, na kapatid natin, kung gano'n, at least that medical directive could empower you both in terms of deciding on those things. Yeah. So siguro, last na lang, no, balik tayo dun sa pagbabudget. I think as a couple, kailangan pag-usapan nyo pa rin yung inyong, financial habits and, kasi, mga boundaries. Values, money values. Yes, kasi usually napapansin ko sa mag-asawa kapag nakakuha ng extra money, ang priority yung mga anak eh. Para sa education na lang ito ng anak, or i-treat natin to sa anak natin, mag-vacation tayo. But since you don't have kids, mas magiging madalas yung decision na itong pera na nakuha ko, gagastusin ko ba to para sa sarili ko or para sa amin? Kasi let's be honest, kahit na dual income kayo, may possibility na yung isa, mas mataas yung sweldo kesa dun sa isa, di ba? So, syempre, kung yung isa na mas mataas yung sweldo, baka mamaya iniisip niya na, I deserve it. I deserve to buy something expensive only for myself, no? Kasi, kunwari 100,000, may nakuha 100,000. Sabihin na natin na, yung isa ang sinisweldo 100,000 a month, tapos yung isa 20,000 a month. So syempre technically if we're going to be strict about it, ang kino-contribute nung isa 20,000 pesos a month doon sa relationship. So yung isa baka iniisip niya, ang i-contribute ko din doon sa relationship 20,000. So yung 80,000 dapat ginagastos ko to para sa sarili ko, di ba? Equal hindi equitable. Oo. So baka kasi may mga ganong setup. So ano ba 'yon? Kailangan yung pag-usapan as a couple. Ano ba yung terms niyo? So walang tamang setup, walang best setup. Ang importante na pag-usapan niyo. So for example, nagkaroon nga yung isa ng commission. Sales commission may 100,000. So ano to? Yung 100,000 ba pwede ko nang bilhin yung gusto kong bilhin? Oo, akin lang to. Akin lang to, or 80,000 sa akin, 20,000 ibibigay ko dun sa pwede nating pang-date or pang-travel, or baliktad, 20,000 pwede kong bumili ng bago sa sapatos, pwede rin 50-50, o pwede rin, no? O pwede yan, or pwede rin na 20,000 sa akin, 20,000 sa'yo, tapos 60,000 sa ating dalawa. Pwede, pwede. Yung mga ganong nuances ba, basta dapat pag-uusapan na yan. Ano kasi yan eh, again, mas magiging frequent yung ganyang situation because wala kayong kids eh. So, any extra money that you receive, any bonus, any windfall, would always have the decision kung kanino to gagastusin, sa akin ba, sa'yo, or sa ating dalawa, para sa ating dalawa. So, or, it's important to talk about it. Even if walang, sabi mo nga, minsan pag may pumasok na bata, automatic ang decision, eh paano pag may pumasok na kamag-anak? That's true. Eto, I don't know but you know, typical Filipino culture. May alam akong kasong ganito, in-advisean ko, silang mag-asawa, ganyan, dual income, no kid. Tapos, na nagkasakit yung nanay, sabi ng mga kapatid, alam ko na, kayo naman po yung walang anak, kayo na po gumastos. Nako! Siyempre yung wife, I mean, you know, she was just pouring her heart out na, ano ba naman, Renzi, parang may goal din naman kami. Of course, syempre, silang dalawa, you know, they travel, ganyan. So, parang, siguro nagkaroon ng impression the other kapatid na, sarap-sarap ng buhay niyo. Tapos kami na pa, parang, kayo pa, travel-travel na ka. Hindi kayo sumagot ng ano. Aba, hindi namin kasalanan, nag-anak kayo ng marami, di ba? Kayo sumagot ng, kayo ngayon. Kayo sumagot ng ano kay nanay. So, yeah, no? So I think kailangan ding i-ano doon. Pag-usapan din yung boundaries, hanggang kailan lang yung pagbibigay, hanggang anong amount, you know. And yung division of responsibilities among the siblings when it comes to the parents, no? Oo. And I think apparent din to, no, sa mga kapatidan sa LGBTQ kasi sila yung wala ding sila anak. Rin, oo. Di ba na? Ikaw naman yung walang anak. So mas apparent sa kanila yung dinks eh kasi mag-partner sila, syempre walang anak, ang mga anak nila mga pets, no? Dual income sila. And ang tendency nga yung mga kapatid, if there's an expense for the family, like yung mga parents nagkasakit, usually sa kanila yung larger part ng expense. Kayo naman yung walang anak. Which I think is unfair. What do you think? I think, yeah, kasi parang ano eh, any expense naman for me should be equitable. It should not be equal. Dapat, I mean, pinag-usapan. Kasi maski wala silang anak, pero I mean, marami ring expense in terms of retirement, di ba? In terms of health as well. Saka yung upkeep. Kasi ito may anak, may mag-aalaga. Eh ito, walang anak, walang mag-aalaga. So may caregiver ka dyan, may retirement. So kumbaga, I think lahat naman may kanya-kanyang equitable. Hindi ibig sabihin na since wala silang anak, 100% ng gastos sa kanila. Hindi, walang ganun. Hindi pwede. Ako, I don't really agree to that. Ako, maski 50 pesos yung ibigay nyo, magbigay ka ng 50 pesos. Basta, kumbaga, according sa nakakaya ng bawat isa. So, kailangan pag-usapan. No? Pag-usapan. And I think, no, between the two of you, pag-usapan nyo na yan para pag humarap kayo dun sa mga kapatid or whoever, eh, isa lang kayo ng sinasabi. Oo. And kailangan siya pag-usapan before pa mangyari yung mga situation na yun. Yes, kasi pag pinag-usapan nyo yan, ang nangyayari na, nako, yung bulyaw dito, yung, may added ano eh, no? Ano ba, bulyaw, sulsol, ganyan. Eh, syempre, not for anything else, ha, kapag kamag-anak mo, eh, medyo may counting bias, you know, on that one. Pero yun, it's something that you have to refine for yourselves. Yeah, so at the end of the day, it's it will be an advantage to talk to a financial planner or a financial advisor pagdating sa inyong money management and allocation of your healthy cash flow. I would like to think na healthy yung cash flow nyo kasi dual income kayo. So, if you like this video, give it a thumbs up and share it to your friends. And please remember to click the notification bell so that you'll be notified kapag may bagong video, and please subscribe to our YouTube channel. Kung meron kayong gustong i-consult, pwede tayong mag-email sa admin@wealtharchy.com. So hanggang sa susunod na video, thank you for watching and bye-bye! Salamat!